Yo, pag-aralan naman natin kung ano yung nangyari sa draft sa Game 6 ng MSC Grand Finals. Isa siguro sa pinaka-main issue sa social media ng mga Facebook analyst at coach natin dyan ay yung first phase ban ng blacklist. Kasi daw, bakit hindi binan yung Fanny? Kaya himay-himay natin kung bakit naging ganito yung ban ng blacklist. Kung iisipin nyo nung Game 1 at nung Game 2 naman, naban ng blacklist yung Fanny kaso hindi rin naman sila nanalo. Bakit? Kasi hindi lang naman Fanny yung assassin hero ni Kyrie, nandyan pa rin yung Ling, Lance at Hayabusa na napakarami ng highlights na nagawa. At saka hindi lang naman si Kyrie yung nagpahirap sa blacklist nung Game 1 at nung Game 2. Kung babalikan natin yung Game 2, dikit lang laban, 3K gold lead yung blacklist, nakuha nila yung Lord pero isang hila lang ng Franco, bumaliktad yung laban, natalo sila. Kaya hindi ko masisisi yung blacklist kung bakit mas pinili nilang iban yung Franco sa Game 3 kesa dun sa Fanny. At saka take note, nanalo sila nung ginawa nila to. Kung iniisip nyo naman na kahit na alam naman ng blacklist na magwa 1-1 sila, bakit di pa nila binan yung Fanny? Game 4, almost same draft sa Game 6. Third pick Fanny si Kyrie, first place pick naman yung 1-1 at Chando Faria. Pero never napatay nung Fanny yung 1-1. Actually, isang beses nga lang namatay yung 1-1 dito nung patapos na yung laban. Game 5 naman, same ban, nanalo ulit yung blacklist. Tapos Game 6, tingin nyo ba kung kayo yung nasa kalagayan ng blacklist, ibaban nyo pa ba yung Fanny? Babaguhin nyo pa ba yung first place ban nyo kung 2 out of 3 gumana naman? Babaguhin nyo ba yung first phase ban nyo kung nung Game 4 nagawa nyo naman ng paraan? Kaya para sa akin, understandable lang na same ban lang yung ginawa ng blacklist. Habang yung Onyx naman, same lang din yung first phase ban nila. Which is yung join ni Edward, Estes at saka Digi ni Venus. Magpe-first pick na yung blacklist dito ng Fred, same sa draft nila nung Game 5 kung saan nanalo sila. Kaya yung Onyx naman yung gagawa ng adjustment sa draft nila ngayon. Nung Game 5 siguro, naisip ng Onyx na magpe-Fred Arlott yung blacklist kaya sila nag-Eve. Hindi naman nangyari yon, kaya ang gagawin na lang nila ngayon, kukunin nila yung Valen ni Yue tapos nag-Chow sila. Kung iisipin mo, hindi ba parang masyadong maaga to para sa Chow? Usually kasi last pick to pinipili ng Onyx, hindi rin naman to aagawin ng blacklist kasi hindi naman nag-Chow si Venus. At nung huling nag-Chow yung Onyx, natalo sila ng blacklist which is nung Game 3, kaya parang malabong iban to ng blacklist. Tingin ko, tinitis o binibait na ng Onyx dito yung blacklist para mag 1-1 kayo, naka-Chow lang kami sa post 5 oh. Pag sinubukan kasing sipain nun Chow yung 1-1, magsi-second skill lang yung 1-1 tapos malaking chance na mastakan niya pa yung Chow kaya easy ulti. Na nakita din naman nating nangyari ng ilang beses. Tapos pag nag 1-1 nga yung blacklist, mag-funny na yung Onyx. At given na blacklist to, hindi talaga nila tatanggihan yan kahit na alam nilang magpa-funny yung Onyx. Kasi una, nagawan naman nila ng paraan nung Game 4 na hindi mapatay nung Fanny yung 1-1. Pangalawa naman, may advantage yung 1-1 ngayon sa roamer ng Onyx. Kaya kung ikaw naman yung nasa perspective ng blacklist, bakit hindi mo siya ipipick, diba? Kung iniisip mo naman na 2 beses nang natalo yan, di pa ba kayo nadadala? Well, yung 2 talong yun, 2-2 yung standing ng 1-1 doon at saka 0-1. Parang hindi naman yung 1-1 yung dahilan kung bakit sila natalo doon. At saka siya naman lagi yung highest gold sa team niya. More on, hindi lang talaga na-enable ng blacklist yung 1-1 kaya di ko sila masisi kung gusto pa rin nilang itry. At the end of the day, 1-1 pa rin yan eh. May dahilan kung bakit top 1 siya sa pick and ban rate sa buong MSC. Yung Onyx nga na champion kahit natalo nung Game 3 sa 1-1 pick, first place pick pa rin nila yung 1-1 nung Game 5. Kaya para sa akin, reasonable pick pa rin talaga yung 1-1 dito. Kasi kung hindi nila ipipick yung 1-1 dito, pwedeng kunin to ng Onyx tapos mag-ban sila ng marksman na nagpipurify. Example, Claude at saka Kari. Ang matitira na lang na nagpipurify sa gold lane ay yung Harit. Hindi naman natin nakitang mag-Harit si Owl. Kaya Bea o Brody na lang talaga yung magiging hero niya. Kung babalikan natin yung Game 3 kung saan nag 1-1 Chow yung Onyx, 6-3-7 lang naman yung standing ni CW doon. Oo, talo sila pero siya yung highest gold sa buong laro. Kasi kahit sino man yung sipain ng Chow, isi-stack talaga, free ulti kagad yung 1-1. Kaya kung hindi reasonable para sa inyo mag 1-1 yung blacklist, ano pa bang choice nila dito? Kasi lagi naman talagang may ma-open na hero, mamimili na lang kayo kung ano yung lason nyo.
Ano ba yung tingin yung mas madali nyong madidiskartehan? Yung 1-1 kayo pero may funny sa kalaban na nagawa naman ng paraan nung Game 4? O yung naka 1-1 show yung Onyx pero nakaban yung pinangsagot ng blacklist na Joy ni Edward nung Game 3? 'Di ba parang mas mahirap to? Kaya pinik na ng blacklist yung 1-1 tapos kukunin na din nila yung Novaria. Itong Novaria naman tingin ko ito talaga yung baon ng blacklist coming sa MSC. Ito yung pre-practice nila, ito yung confident pick nila. Kasi na-reflex din naman nila to pwedeng post 4 o kaya pwedeng post 5. At masasabi ko din na isa si Venus sa mga player na talagang namamaximize yung kit ni Novaria. Sasagot na yung Onyx ng funny dito kasi ito naman talaga yung plano nila. Ito nga pala yung raffle natin for today. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, iraraffle natin for the next day. Good luck! Tapos magbaban na sila ng Arlot kasi di tulad nung Game 5, ngayon naka-Valen na sila. Di na sila pwedeng mag-Eve kung mag-Arlot man yung blacklist. At saka ng Akay na maganda against sa Pani. Habang yung blacklist naman, ibaba na nila yung Uranus na nagpahirap sa kanila nung Game 1. At saka yung Bea, dito tingin ko iniiwasan na lang na mas snowball ng blacklist, kumbaga sabayan na lang sa late game. Kaya yung Onyx, pipik muna sila ng Claude para safe, may purify at saka maganda yung mobility. Di pa kasi nila alam kung anong role nung Novaria. Di sila pwedeng magmilisa dito, baka mag-farsa pa yung blacklist. At saka di pa rin nakikita yung hero ni Edward. Habang yung blacklist naman magmimino na sila dito. Siguro naisip nila easy na pang cancel sa Claude. Dito mas gusto ko sana na si Venus yung mag-Novaria kasi lahat ng panalo nila naka post 5 Novaria si Venus. Mas na ma-maximize kasi nila yung post 5 Novaria kaysa sa post 4. Kaso, mahihirapan na din ata si Yui dito kasi kung mag-i-eve siya, may Claude na. Yung Kagura naman parang hirap mag-burst kasi pa isa-isa lang talaga yung matatarget mo at saka parang di naman magdidikit-dikit yung lineup ng Onyx dito. May kanya-kanya talaga silang galaw. Farsa sana naisip ko dito para may mid-game burst sila kaso kasi may funny kaya siguro hindi na pinilit ng blacklist. O kaya baka ayaw nilang makopya ng Valen. Pero isa o dalawang baksak lang kasi feeling ko iiyak talaga yung hero ng Onyx dito kasi ang lalambot niyan eh. At saka maglalapo-lapo na din si Edward tulad nung nangyari nung Game 5. Tapos ito na naman yung malupitang last pick ni Coach Yeb dahil naban yung Uranus, magmamasya naman siya dito kasi una, sa dami ng buhay ni Masya, kayang-kaya nitong tangkihin yung ulti ni 1-1. At the same time, malaking threat din siya sa 1-1. Pangalawa, wala namang panggilid yung blacklist kaya sobrang daling mag-apply ng pressure sa side lane nila. Lalo na't wala din kayang pumatay kay Masya ng 1-on-1 dito. Kaya mahihirapan yung blacklist na sagutin yung pressure na bigay nung Masya. At the end of the day, hindi ko naman masisisi yung blacklist sa mga herong pinik nila. Sadyang mas handa lang siguro talaga yung Onyx ngayon. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.